Kumusta po kayong lahat? Ito pala si Ilocana TV. Ang gagawin namin ngayon ay mukbang. So bago yan, huwag natin kalimutang i-like and share. Then subscribe. Ring the bell button para ma-update kayo sa lahat ng aming gagawing videos. Tara, kain tayo. Kain na, kain na. Akin yung malaki. Oh, sige. Yan. Ito yung ginawa natin kaninang salad na ipon at saka mangga. Yan. Ha? Sarap na sarap. Sarap siya. Palay at saka yung ipon. So, drop. Sarap yung buntot. Subukan nyo yung pritong ano. Subukan nyo yung pritong tilapia tapos lagyan nyo yung ano. Ito sa'yo. Ito sa akin yung mas malaki ang katawan mo sa akin. Kaya kailangan mo kumain ng marami. Yan. Bundot ng isda. Sarap. Masarap. Kailangan may gulay para gawin ang katawan. Tumakas. Sarap. Maganda.
Hmm. Sa mga Ilocano, magaling na ano, sarap kumain pag nagkakamit. So, kakamit tayo. Tapos yung bata kami na ano, yung bilog-bilogin mo yung kanin. Sausaw mo ng sasin sa bagong. Okay na. Hmm? Sarap. Hmm. Doon na namang mukbang na mukbang to. Nakasamang gulay. Yan. Hmm. Sarap. Yan. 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 Medyo manghang. Hmm. Manghang. Pero masarap.
Oh, sarap. Ito na yata. Huwag na ako. Pag nagmumukbang eh, hindi nawawala talaga ang pipino kasi masarap. Okay. Hanggang dito na lang ang aming video. So maraming salamat po sa inyo. Salamat po. Sana po suportahan nyo kami palagi. At mapanood nyo po yung sa huli yung kung paano namin i-prepare yung pagkain na to. Kain. Okay. Salamat. Salamat po. Thank you. Ayan, gagawa tayo ng mangga na salad. Haluan natin ng ipon na maliliit. Okay. Ang ingredients natin ay yan, sibuyas, luya, dahon ng sibuyas, taka paminta. Ito naman, ito yung maliliit na ipon. Yan, naluto na sa suka yan. So, okay na yan. Ito na yung manggang tinadtad. Okay. Haluan natin ng konting kamatis para maganda. At ito naman yung ginawa kong sauce. Yan, nandyan na yung siling, labuyo, bagoong at sa konting asukal. Okay. So ang gagawin natin ngayon ay pag-halo-haluin na natin. Unahin natin ilagay yung mangga. So kahit anong mangga ang gusto mong ilagay eh okay lang. Basta yung hilaw. Pusunod natin tong maliliit na hipon. Sa Ilocano eh lasik. Yan. Pero yung mga mahihinang sikmura eh
Medyo konti lang. Matis. Yan. Galuin na lang natin yan. Ilagay natin tong sibuyas, luya. Yan. Yung dahon ng sibuyas din. Tapos pigaan natin ng lemon. Yan. Masarap. Yan. Lagyan natin ng paminta. Okay. Tapos ilagay na natin yung pinaka-sauce natin. Ito yung nagpapasarap yung bagoong. Lagyan mo ng konting suka, sukal, saka siling labuyo. Yan natin. Yan. Tapos nyan, ihalo-halo na natin. Yan. Para masarap. Okay. Para sa ganun eh matikman natin ang salad na manggat kasamang hipon. Yan.